Hello po, magandang araw po sa atin lahat. Welcome po sa akin channel. Sa ngayon po, naghatid tayo dito sa isang doktora natin kasama sa opisina dito sa Quezon City. Pabalik na po tayo ngayon ng office sa Makati. Medyo malayo-layo kaya samahan niyo po ako sa ating biyahe sa ngayon. Mega love shoutout po sa ating mga kaibigan OFW, sa lahat po ng ating mga kaibigan subscribers, sa mga kaibigan po nating silent viewers. Salamat po sa inyo lahat at mega love shoutout po sa inyo lahat. Ayan, nandito na po tayo sa may Agham Road sa Quezon City at tuloy-tuloy lang po tayo at magandang umaga po sa inyo lahat. May shoutout po sa nagko-crossing na pedicab driver. Ingat kaibigan. Ayan, mag-iitsa po tayo ngayon kasi yung ating RFID na medyo low pa na raw siya. Mababa na raw yung ating load, kaya dito tayo dadaan sa Epifanio de los Santos sa EDSA. Ayan, tingnan natin kung gaano ba ka-traffic ng EDSA ngayong araw na to. Araw po ng Biyernes ngayon, 2023 ngayon sa taong ito. At dito, ingat po tayong lahat. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa may Agham Road at saka corner ng Quezon Avenue. Ayan, diretso lang po tayo. Doon nga pala po sa mga subscriber natin or mga viewers natin may pangangailangan. Halimbawa po, mayroon kayong kamag-anak, kaibigan, kapitbahay na naputulan ng paa o nagkaroon ng trauma sa trabaho. Kung kayo po, kung sila po ay membro ng GSIS or SSS, pwede po kayo mag-file, or kapag nakapag-claim na po kayo sa SSS or mag-apply po kayo ng assistance dito sa aming opisina. At paano po mag-apply ng assistance o tulong dito sa ECC? Kailangan po membro kayo ng SSS or GSI at least a month. Pwede na po kayo mag-apply, qualified na po kayo. Magbigay po kayo ng mag-inquire po kayo doon sa aming opisina or sa aming website or sa aming FB page na ecc.com.ph po. At yun, makikita nyo po kung anong mga requirements. Ayan, para lang po sa may mga pangangailangan at sa mga gusto lamang po. Ang tinutulungan po ng kasi kung kayo po ay mga kakilala, halimbawa marami kasi mayroon po akong isang upload dyan na yung nag-deliver kami ng paa or paang-bakal doon sa Tansa, Cavite. Yung po ay libreng ibinibigay ng ECC sa mga nangangailangan. Basta po nakapag-comply or member po kayo ng SSS or GSIS, sigurado naman po tutulungan kayo. Kaya lang wag po masyadong magmamadali at counting days lamang po, magantay-antay po. At kapag qualified po kayo, bibisitahin po kayo ng aming mga social workers, at ito kaya kasama yung aming mga doctors at malalaman kung qualified nga ba kayo. Kasi pag qualified kayo, kaya ipapatherapy kayo sa isang hospital, yung po ay libre din yung therapy, physical therapy po. Sa halimbawa kung nasa probinsya kayo,
malapit sa inyo na accredited ng aming opisina or ng ECC, doon po kayo magpapa-physical therapy. At pagkatapos nyo pong mag-physical therapy, halimbawa naka-6 na session kayo, makukuha nyo po yung ginastos nyo doon sa pamasahe. Babayaran po ni ECC yung pamasahe nyo. Per session yata, pagkakalat ko 500 pesos. Kung malapit na naman kayo sa hospital, ganun pa rin babayaran ko. Kaya sa pagpapatherapy pa lang, nakalibre na kayo sa lahat. Masasaulin pa yung mga ginastos nyo sa pamasahe. Ganun po yun. Saka pwede po kayo mag-apply ng livelihood, tulong puhunan sa mga nangangailangan. Ayun po, i-search nyo lamang po yung mga gustong mag-apply. Employment Compensation Commission. Ayan, ECC po, ECC. Para Employment Compensation Commission. Yan po. Makikita nyo po yan sa FB page at sa aming website na Employees Compensation Commission, ECC at gov.ph.com. Yan po. Shoutout po. Nandito na po tayo ngayon sa may INSA. Ayan, makikita nyo naman po na nasa INSA na tayo kasi mabagal na po yung takbo ng sasakyan. Ayan, nalaman po tayo makakarating din tayo doon sa Makati. Yan nga lang, hindi malaman kung anong oras tayo makakarating. Ayan, shoutout po sa ating mga kaibigan dyan. Traffic po dito sa time check is 9:47 po ng umaga. Medyo matraffic nga po, kaya test at tsaga-tsaga lamang po tayo. Ayan, mag-service road na lang tayo kasi ang traffic sa ilalim. Tsaga na lang tayo dito sa service road. Nandito na po tayo ngayon sa may Cubao. Ayan. Ay, sa ibabaw na po tayo naman kasi napaka-traffic po sa ilalim. Maraming salamat po doon sa mga kaibigan nating OFW, sa mga subscriber po natin. Maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy nyo pong pag-suporta sa aking channel. Bagamat hindi pa tayo masyado kumikita dito sa YouTube, sabi nga papasaan pa kikita din tayo, tsaga-tsaga lamang po. Ayan, traffic, inabot tayo ng stop. Ayan, go na tayo, go naman uli. Nandito na po tayo ngayon sa may Aurora, Cubao, Quezon City. Bagamat maluwag sa inyong paningin, ay masikip pa rin pagdating sa dulo. Ayan, ulitin po natin doon sa mga kaibigan natin sa probinsya o mga kahit sa sulok lang po kayo ng Pilipinas. Kung meron po kayo mga kamag-anak, kakilala, kaibigan, kapitbahay na gusto mag-avail po ng serbisyo o libreng tulong mula sa ECC Compensation Commission, Employment Compensation Commission, i-search nyo lang po yung aming website na ECC at gov.ph.com.
at makikita nyo po kung ano yung mga kailangan doon. Ang kailangan po, ang unang-una pong kailangan, at least membro kayo ng GSIS or SSS para makapag-avail po kayo ng tulong mula sa aming opisina. Ang tulong po na may bibigay yung mga therapy, kung naputulan ng paa, magkakaroon po ng bakal na paa. Siyempre po, libre po lahat yon. Wala po sa pagkitherapy hanggang sa pagkabit ng paa ninyo, wala po kayong gagastusin. Dahil sa pagkitherapy po, yung inyong pamasahe ay ibabalik po ng ni-ECC po yun sa inyo. Pero ibabalik po yung pagkatapos ng inyong therapy. Halimbawa, mayroon kayong 6 na session, mayroon din po, ibabalik po yan, may kaakibat pong halaga yung bawat session na yan. Yung pamasahe lamang po, hindi naman po million yan, kundi pamasahe lang. At least kung may sumubra man po ng kaunti, pambili ng candy. Ayan. Kaya doon sa mga gusto po or mga interesado at may mga kamag-anak, kaibigan o kapitbahay na nakita nyong nakasaklay or may dinaramdam, ang dahilan po ng pagkakaroon ng ganon ay ang kanilang trabaho, pwede nyo pong kaming kontakin. Pwede nyo rin po kaming pwede nyo po akong message at ibibigay ko po sa inyo ang kompletong detalye kung paano po kayo makakapag apply. Ayan, nakikita nyo po medyo matraffic na dito sa EDSA. Kaya magtsatsaga po tayo sa paglalakbay dito. Tsaga-tsaga lang, kahit sa anong bagay kailangan ng pagtsatsaga. Ayan, marami, at inuulit ko po sa mga gusto lamang po mag-a-avail ng aming tulong or aming mga benepisyo sa ECC, pwede nyo po kaming kontakin doon sa aming website. Ayan po, sumingit na lamang po tayo dito sa paakyat sa tulay kasi matraffic din po sa baba. Pasensya na po sa pagsingit natin. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng ating mga kaibigan OFW, sa lahat po ng mga subscriber at viewers natin. Thank you po, at bye bye po. Mag-iingat po kayo sa inyong pagmamaneho at sa inyong ginagawa sa araw-araw. God bless po, bye bye.